So ayan po mga idol, iiwan ko dito yung aking kasama. So bali lilipat siya sa bangka niya, tapos magkikita na lang kami dun sa gilid mamaya. Bali yan pala yung kasama ko mga idol, yung kapatid nung kasama ko dun sa isang video, nakahuli ng pulang isda. Okay, kakabit niya siya sa boya. So kami maghahanap kami ng panibagong boya at dun kami kakabit. Ayun nga po mga idol, bali nandito na kami sa aming spot. Bali yung boya na yan ay meron niyang dahon ng nyug. Bali sabi nila 3 layer daw yan. So bali yung boya na yan parang fish sanctuary yan. Bali dyan nakatira yung mga maliliit na isda. So ang target namin ngayong huliin ay galunggong. Bali yung galunggong dito sa amin ay maliliit lang, daliri lang kalaki. Minsan lumalaki pa yung iba. So bali ang gagamitin namin ngayon ay magsasabigi kami. Ayan, bali dalawa siya. Just in case maputol yung isa, may reserba ako. Kasi hindi maiwasang may nalalagot ng bingwit dito.
ayun mga idol, bali ito lang yung nahuli namin. So tansya ko dito mga 3 kilo mahigit to. May pangulam na kami. Tapos ibibenta namin yung sobra.